Ito mga aksyon mula sa Barangay Pigkale, Legazpi City. Isang medical mission muli ang isinagawa ng Ako Bicol Party List para sa mahigit 300 katao mula sa Barangay Pigkale, Sabang at Baybay. At para sa update, makakausap natin si Ms. Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am, kamusta na po ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List dyan po sa Barangay Pigkale? Well, alam mo, overwhelming dahil napakaraming tao, lambat ang dumating para mag-avail po ng libreng medical check-up at makakuha po sila ng mga gamot. At hindi lang po medical check-up ang nangyayari po sa Pigkale, kundi meron din pong dental na marami pong ating mga kababayan ngayon nagpapabunot ng kanilang mga ngipin. At katulad po ng dati, kapag ang partner po ng Ako Bicol Party List ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang target nating beneficiaries ay 300. Pero sa tingin po namin, lampas po tayo ng 300 dahil napakarami po ang dumating mula po sa 3 barangay na magkakatabi na tinatawag ang pasabay, kundi yung Pigkale, Sabang at Baybay. Kaya tinawag po itong pasabay. Okay. Ma'am, alitap-tap, anong oras po ito nagsimula ang libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List dyan po sa Barangay Pigkale, ma'am? Well, napakaaga po na dumating. Medyo natawa lang ako kasi talagang napakaagang dumating po ng ating partner na BRHMC. Mga 7 o'clock po, nag-start na po ang medical mission po. At nakakatuwa dahil yung mga kababayan natin talagang nag-antay po sila sa pagdating ng ating mga bisita na mga kagalang-galangan tulad po ni Congressman Christopher Kitoko. Siyempre, nandun din po ang Always Smile, si Hisham Ismail. At napakarami pa pong ibang dumating na mga bisitang inaasahan po ng Ako Bicol Party List. Mga katuwang po para po dito sa medical mission na pinamagatang ang karahayan mo, simbag ko. Okay. Ma'am, nung sabi mo, maliban dyan ma'am sa medical na aspeto, ano po ang maaring asahan ng mga residente po dyan sa ginaganap na medical mission? Well, aside from libre po ang check-up at libre po ang kanilang mga gamot, meron din po silang natanggap na bigas. Mula po yan kay Global Albay ni Congressman Joey Sarte Salceda. Nakatanggap po sila ng 3 kilong bigas po bawat pasyente or beneficiaries po. At pero doon po, libre po ang pagkain. Meron po doon na libreng lugaw, mula po yan kay Kong Kitoko. At syempre, hindi nawawala po ang tinapay ng Gardenia Bakeries Philippines Inc. At napakarami pa pong sumuporta sa medical mission ng Ako Bicol dahil nandun din po ang Unisoft Hygienic Products, yung kanilang produktong Baby Ko Wipes, Baby Ko Diapers, Frida Napkin, at nandun din po yung Rhodesian Sales Corporation na meron pong dala na Moringa Vita Coffee Mix at Tai Chi Liniment, at of course nandun din po ang Mogo Mogo, the #1 na Tadi Coco Juice Drink. You get it, you! Talagang pinopromote ko na po kasi napakalaking tulong po ang nabibigay nila pagka may ganitong programa po ang Ako Bicol Party List dahil nagbibigay po sila ng mga samples ng kanilang mga produkto sa ating mga kababayan. So ayun, matanong ko lang ma'am Sally, maliban po dito sa Legazpi City, meron pa po bang schedule ang Ako Bicol Party List para magsagawa ng ganitong medical mission dito sa Bicol? Yes, meron pa po tayong mga naka-line up na natitira pa po ng mga medical mission dahil tulad nga po ng sinasabi ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico na dadalhin ng Ako Bicol Party List ang mga ganitong programa sa ating mga kababayan, especially po yung mga hindi nakakapagpa-check up sa hospital o kaya sa mga clinic ng doktor dahil natatakot sila kung ano man ang maging resulta. Yun po ay inilalapit na ng Ako Bicol para hindi na po sila mamasahe at kahit nga nasa syudad, nilalapit pa rin para mas madama pa ng ating mga kababayan yung serbisyong medical ng Ako Bicol. At na mayroon tayong naka-line up pa tulad po sa Manito, meron pa po tayo sa Daraga, meron pa po sa Tiwi,
meron pa po sa Rapo-Rapo. Abangan niyo po ang mga schedules kasi ilalabas po natin yan at magkakaroon po na po kami ng coordination meeting bago po tayo magsagawa ng mga medical mission upang ma-explain po natin sa mga kababayan natin na ito pong medical mission, ito po ay funded po ng Ako Bicol Party List through Department of Health na yan po ang tinatawag na Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients or MAIPIF para po talagang kinakailangan po silang magdala ng kanilang mga ID, mga identification cards na issued by the government kasi importante po yun dahil nga po sinabi ko po na MAIPIF po ang ginagamit nating fund para po dito sa medical mission. Okay. So ayan mga kaaksyon, ang Ako Bicol Party List walang sawa sa pagtulong sa medikal at edukasyon. Tuloy-tuloy po ang pagtulong ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Miss Sally Luces, ang alitap-tap ng Ako Bicol Party List, ang Media and Political Affairs ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyo lambat sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa action ko. Salamat po, Diyos mabulos. So ayan mga kaaksyon, sa katunayan, live mula sa Barangay Pigkale kung saan nagaganap ang medical mission ng Ako Bicol Party List. Makakausap natin si Rizel Luzada, ang tabang ora mismo patroller. Kamusta na dyan ang medical mission sa Barangay Pigkale? Yes, sir, no, we're dinagsa nga ng daang-daang residente mula sa Barangay Pigkale, Sabang at Baybay. Ang medical mission na ito nahatid ng Ako Bicol Party List. Sa kasalukuyan, Mr. Nover, ay madami na ang natingnan ng doktor, madami na din ang nakakuha ng gamot, at ang iba ay nagsiuwian na dahil tapos na silang matingnan ng doktor. Sa kasalukuyan, Mr. Nover, kung makikita niyo po sa aking likuran, ay madami pa din ang mga beneficiaries na nakapila at karamihan sa kanila ay mga matatanda na o senior citizens at ang iba naman ay mga may karga pang bata. Okay. Nasa ilang katao na raw ang mga dumalo dyan sa medical mission? Well, sa kasalukuyan dato, Sir Lower, nasa mahigit 300 tao na ang natingnan at nandito or pumunta dito sa medical mission. Okay, Rice, ano-ano ang mostly na idinudulog ng mga kababayan natin ngayon dyan sa medical mission? Madami dito, Sir Lower, sa medical mission na ito ang dala-dala ang kanilang mga anak dahil nakakaranas umano ito ng ubo at sipon. Sa katunayan nga, Sir Lower, kanilang umaga ay may mga beneficiaries tayo na naka-wheelchair. Nasa 3 o 4 siguro sila dahil may mga arthritis na ito at hirap ng maglakad. May mga nanay din tayo dito sa lugar na magpapatingin dahil sumasakit na daw ang kanilang mga balakang at mataas ang sugar level at nais magkaroon ng reseta para makainom ng gamot. Okay, Rice, nakikita ko may kasama ka dyan sa katabi mo. Maaari niyo bang ipakilala? Yes, Sir Lower. Katunayan, katabi ko po ngayon si Nanay Lydia De Leon, isa sa mga beneficiaries na pumunta dito sa ating medical mission. Nag-isa siyang pumunta dito at si Nanay Lydia ay 3 dekada nang nagtatrabaho bilang tindera ng kandila dito sa simbahan ng St. Rafael sa Legazpi. Okay, Nanay Lydia, magandang hapon po sa iyo. Magandang hapon din sa iyo. Okay, kamusta na po kayo, ma'am? Binigyan pa lang ako ng gamot. Hindi pa man ako nakakainom. Okay. Mabuti pa rin ang pakiramdam ko sa ngayon. Ano daw, ma'am, ang pina-check up mo dyan sa medical mission? Pinatingnan ko yung kasi may sipon ako, may ubo. Pero hindi naman ako nabigyan ng gamot kasi kailangan ko raw magpa-x-ray, saka magpa-laboratory. Okay. Nanay, mag-isa po ba kayong pumunta dyan? May asawa ko, matagal lang hiwalay, wala naman akong anak. Okay. Kailan pa po kayo huling pumunta sa doktor bago nagpunta dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Matagal na ako nakapagpatingin. Ngayon lang may medical mission na sundan. Kung mabuti nga, nagkaroon ng medical mission dito sa Pigkali. Okay. Sa 3 barangay, Pigsabay. Okay, nabanggit ni Rides na 3 dekada na raw kayong nagtitinda ng kandila dyan sa simbahan ng St. Rafael? Oo. Okay. Kamusta naman ang hanap buhay niyo, ma'am? Bilang tindera ng kandila? May na ngayong tagulan. Hindi ko may kita ng gusto. Noon, bata-bata pa, mabuti ang buhay. Kasi nag-iisa lang.
Kayong matanda na, mahirap na, walang kasama. Walang kasama sa paghahanap buhay. Ano, Nay? Wala, ako lang mag-isa. Okay. Paano nyo po nalaman itong medical mission ngayon ng Ako Bicol Party List dyan po sa lugar nyo? Sa barangay namin, sa barangay 31, may nagpunta sa bahay ko na official ng barangay. Nabigyan ako ng isang ticket para dito sa medical mission. Malaking pagpapasalamat ko sa kanya. Gaano na ito kalaking tulong sa iyo itong medical mission ng Ako Bicol Party List dyan po sa lugar nyo? Malaking tulong ito, lalo na sa barangay, sa 3 barangay na ito, marami ang mahihirap. Nabigyan sila ng mga gamot, lalo ng mga bata. Okay. Nay, Malaking tulong ito sa amin. ano po ang mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Kumbaga, sa haba ng panahon, napacheck upan natin ang ating karamdaman. Maraming salamat sa Bicol Party List, sa Bicol Party List, sa kay Joey Salcida, sa Hisham Ismael, kay Attorney Mayor Pido Garbin, lalo na kay Governor Diday Ko, saka kay Congressman Christopher Ko. Maraming salamat sa kanilang lahat. Nabigyan kami ng pagkakataong mabigyan ng gamot, mapakain dito, nabusog kaming lahat. Maraming salamat sa kanila. Opo, yan po ang Ako Bicol Party List. Bilang tulong na rin po sa inyo, maipapaabot kaming cash assistance para po sa inyo. Maraming salamat dito. Malaking tulong ito sa akin. Yeah, Sir Nomer, idagdag ko lang din po kanina sa mga sagot ni Nanay. Si Nanay ay kailangan niya mag-undergo ng laboratories po mula sa ating DHRMC at libre niyo po itong matatanggap. Doon po, Sir Nomer, after niya po magawa lahat ng laboratories ay makakatanggap po siya ng libreng gamot mula sa DHRMC. So, And yun lang din po yung payo sa kanya ng doktor kanina. And yes, Sir Nomer, mula dito sa Pigcalé, Legazpi City, ako si Rizal Lozada, balik sa'yo. Maraming salamat, Rizel.